Hello guys, kamusta kayo? Medyo matagal ako hindi nakapag-TikTok, mga ilang araw din. Anyway, eto, gagawa tayo ng money pulling cake. But this time, wala tayong, bukod sa no oven to, nagbe-bake tayo sa kawali. Wala rin tayong refrigerator guys. Nasira yung ref, hindi pa makabili. So, kwentuhan lang tayo guys. Sana masundan nyo na lang yung procedure ng cake. Anyway, kasi yung video naman natin, yung content natin, always sinasabi ko, hindi yung makashare ako ng recipe. Papakita ko lang na pwede tayo mag-bake ng walang oven. Kasi yung mga recipes naman, nagsisearch lang din ako kagaya nyo ng mga videos kung ano yung pwede kong magawa. So, carrot cake to guys, and money pulling cake. Pero gusto ni client, kulay blue yung sa labas, 70th birthday ng daddy niya. So, gagawin natin blue yung labas, and then bumili ako ng ice box. Palit ng ref muna, and then nilagyan ko lang yun ng yellow guys. Mamaya papakita ko sa inyo sa video. And also guys, hindi ko alam kung nakaka-proud ba to na nakakagawa tayo ng cake ng walang ref, at eto wala pang nang walang oven nung una, at ngayon wala pang ref, or nakakahiya. In a way, nakakahiya kasi kamo 43 years old, nasira yung ref, hindi pa agad-agad makabili. But paano ba? But if this is guys, life has to offer me, tuloy lang ako. Ayoko mag-dwell sa bakit ganyan, hindi ako makabili ng ref, and then ayawan na. I mean, this video guys is para sa mga hindi ko kakilala. And sa mga kakilala ko, sana wag niyo ako i-judge bakit wala akong ref, hindi ako makabili. Sa mga hindi ko kakilala, sana ma-inspire kayo na magtuloy lang sa buhay. Kung ano yung binigay sa atin, pagyamanin na lang natin muna. Eh kung hindi ako makabili ng ref, so what? Gawa ko ng paraan, bumili ako ng ice box. Eto guys, papunta na tayo doon sa ice box na binili ko. Pero ayun yung cream cheese frosting natin, upside down flip natin. Stable naman, maganda naman texture niya. Crinam coat ko na yung cake guys, and after crumb coating, ayan, nirest ko yan sa ice box, and then ayan yung crumb cake natin, pinagtabasan for the boys. Kainin natin yan mamaya. So ayan nga, yung DIY ko lang din yung money box. So gumawa lang ako ng color blue as requested para i-frost natin siya. Third attempt ko to ng money cake, and unsuccessful yung first two. Luckily, successful tong cake na to. Pag-pull ng pera, and masarap naman daw yung cake. Siguro may mali ako, so hindi ko muna nilagyan yung taas ng frosting. Para ewan, nagawa ko naman guys. Hindi ko na alam. Basta ayan, nanood lang din naman ako ng mga video kung paano nila ginagawa yan. Kinat yan, tas binaon yung box. Hindi ko na mabalikan kasi memory full na ako. Sana ma-upload ko to agad-agad. So nilagyan lang natin ng konting details, mga draggies, and then yung mga, ewan ko ang tawag sa mga candies na maliliit na yan. And then pagkatapos ko magawa yung ref ng 12 midnight guys, nagising ko, buhay pa yung cake, buhay pa yung mga yellow. And then binox ko na rin yan, and nilagay sa ice box ulit habang hinihintay si client na pick upin yung cake. So I hope guys, makatulong to kung if ever man na gusto nyong gumawa ng cake ng walang ref at walang oven. So ayan yung message ni client.